yun mga ka-Redders, magandang araw sa ating lahat. So ngayon may pinapahir sa ating motor. Pinapatune up sa atin kasi problema niya pag ni-revolution mo to. Nabubulunan, parang hindi makahinga. Ang gagawin natin ngayon, lilinisin natin yung carburetor tsaka yung yun, carburetor lilinisin natin tapos itutuno natin. So tara, samahan niyo ako. Anong gagawin natin? Tanggalin natin ito. Yan. So ngayon, papakita ko muna sa inyo kung anong naging problema nito. So pag nirib mo siya, yan o, nalulunod, namamatay siya. Dapat pag ginanyan mo yan o, tuloy-tuloy yung kanyan. Walang putok yan. Naging problema yan. Kung sa carburetor, baka barado na. O sa pagtuno lang. So mamaya, ituturo natin yan. Dapat pag ginanyan mo yan, walang kanyan. Walang palya. Yan. So yun ngayon yung gagawin natin. Yan ngayon solusyonan natin. Yun ang gagawin natin. So panoorin yung video hanggang dulo para makita nyo kung paano natin gagawin. Ito, carb. Ay, ito muna. Pagtanggal nito, ganito lang. Ugutin mo lang yan. Ugutin mo yan. Oh. Yung dumi na pala. Yan ang kita niya, sobrang dumi, no? Yan, tanggal na. Pasok muna. So yan, yan kita nyo, pagbunot nyo yan, yan, lagyan nyo ng ganito, tornilyo, yan, gano'n yan. So yan ngayon, lilinisin natin, tingnan natin loob, may dalawang tornilyo lang to. Huwag tayo hinabol mo ng barangay dito. Bubuksan natin to, titingnan natin. Ayun o. Yan to. Tapos ito, bubuksan natin to. Yung pinaka meetings niya. Ayan. Kabarado na to. Ayan o. Tsaka ito. Bubuksan natin yan. Ito lang, magbukas niyan. Linis. Yan, so linisin muna natin yan. So, kuha muna tayong gasolina dito. Kuha tayo ng gasolina. Panlinis. Yan, linisin natin to. So yan, ito yung pinanalinis na natin to. So ito. Ito yung pinaka-importante na walang tiyana, walang bara. So nalinis na natin yan, natanggal na natin kasi may mga butas yan, malilit dito, bilit malilit yung butas yan, mapansin nyo pag ito nabarahan, yun talaga magiging sanhin ng pagkapalyado ng motor natin. So yung sa pagkakalam nyo, ito yung buhay ng motor natin. Pag nagloko tong carb, wala na, alam mo kung anong sira, yun pala yung carb lang, yung barado to. Balik na natin, tsaka ito, yung barado rin to. Nalinis na natin yan, may butas, makikita nyo may butas yan. Balik na natin ito. Pagbalik na ito, sagad mo lang. Yan, hanggang sa sumagad na siya, okay na yan. Yan. So yun lang, ganun lang maglinis ng kahit. So yun, kabit na natin, ibalik na natin. Ibalik na natin. Mm-hmm.
Ayun, may kabitan natin yan. Balik na natin to. Kasi pagbalik nito, kailangan ito dito yan. Kasi dito yan tutukod eh. Pag pinihit mo to, aangat to. So ganyan, dapat nakaganyan. Balik. Ayun, umandar na. Ngayon, ang gagawin natin, dito, ituturo natin to kasi hindi po masyadong ma-okay yung andar. So ngayon, ituturo natin. Ayun, babalik na natin to. So yun, ibalik na natin. So adjust na natin ito. Ayusin na natin yung pagturo nito. Ipapakita ko sa inyo kung paano ituno itong carburetor. So ngayon, ang gagawin natin, pinakaunang gagawin natin ay yung dito. Ito, itataas natin itong RPM, yung pinaka sa gasolina. Itataas natin yan. Ayan, ikutin natin, isagad natin. Ayan, pag nasagad mo na yan, under ng malakas na malakas yan. So, pakiramdaman yung gagawin natin dito. So, ngayon, pipihitin mo to. Ayan. Pag pinihit mo yan, hahanapin mo yung pinakamatining na andar dyan. Pag pinihit mo yan, tapos, pag nasubrahan yan, so pag ikot, bababa yan. So, ibabalik mo siya dun sa pinakamatining na andar niya. Yung, halimbawa, bumaba yan. Babalik mo siya dun sa pinakamatining. Tsaka pag nabalik mo dun sa pinakamatining yan, tsaka mo siya ngayon pipihitin to. Yung sa gasolina, hahanapin mo yung minor dyan. So, yun. Pag nahanap mo yung minor, depende naman sa'yo yan kung gaano kalakas yung minor na i-apply mo. Kasi maramdaman mo naman yun eh. Kung nasa sa'yo na yun, kung saan mo ilagay. So, yung carburetor natin parang kanto eh, acetylene. So yung acetylene, pag maganda yung pagkahalo ng hangin tsaka yung gasolina, so kitang-kita mo yung dulo ng acetylene, blue na blue, di ba? Makikita mo yun, siguro nakakita naman ng acetylene. So parang ganito rin tong carburetor, kailangan pantay yung pasok ng hangin tsaka pasok ng gasolina. Yun. So ngayon, uli ipapakita natin, papaandarin natin para makita nyo talaga yung gagawin natin dito, pakiramdaman. So, ngayon papaandarin natin, papakita ko sa inyo kung paano. Ayan, umaandar na. So, ang gagawin natin ngayon, unang-unang gagawin natin eh. Dito. Ibaw natin to. Yun yung pinakamalakas. So
lang, ganun lang pagtuno ng carburetor. So kung nagustuhan nyo, i-like, subscribe, and share nyo na rin para mas maraming makakita, mas maraming matuto. So maraming salamat.